Hello mga kagala, ito nga pala yung unit ni Sir Karlo, MG GT Sport 2023. Full wrap ang ipapagawa niya. Pero hindi na natin lalagyan sa ceiling, yung instead na ceiling, ilalagay natin sa trunk area. Ito nga pala yung stock deadening niya. Hindi lang masyadong visible kasi pula din yung deadening niya. Ayan, pero medyo malaking deadening niya. Saka kahit sa doors may ano siya, may stock deadening sa inner. Ito yung walang deadening.